Itago mo na lang po ako sa pangalang Mando. Sumulat ako sa iyo para magbahagi ng isang kwento na hinding-hindi ko malilimutan habang ako'y nabubuhay. Nangyari ang kwentong to noong taong 1995 sa Parañaque. Noong mga panahong yun, hindi pa ganoon kakalat ang mga nagtataasang kondominium at naglalakihang mall. Ang aming barangay na may mga bahagi pa ring punong kahoy, mayayabong ang mga talahiban at ramdam mo pa ang hangin galing sa dagat. Sa tapat ng aming lumang bahay, sa isang bakanteng lote, may nakatayong isang dambuhalang puno ng kamatsili. Ayon sa mga matatanda, bago pa man dumating ang mga Amerikano, ay naroon na ang punong yon. Baluktot ang mga sanga nito, puno ng matatalas na tinik, at kapag panahon ng pamumunga, dinarayo kami ng mga bata dahil sa matamis na kulay rosas nitong bunga. Ngunit may isang babala ang lahat ng matatanda sa amin. Huwag kayong mag-iingay sa tapat ng kamatsili at huwag na huwag kayong boka ng boka dahil may nakatira diyang matanda. Ang matanda na tinutukoy nila ay isang duwending itim na pinangalanan nilang Tonton. Sinasabing si Tonton ang tagapangalaga ng loteng yun. Tahimik siya, basta't huwag mo lang gagamitin ang kanyang teritoryo nang walang pasintabi. Dito na papasok si Gardo. Si Gardo ang kilalang siga at barako sa aming kalye noong dekada 90. Bagong sikat siya noon dahil nakabili ng lumang tricycle at nakapag-abroad ang kanyang ama. Kaya't lumaki ang kanyang ulo. Palaging may bitbit na patalim, pabalang magsalita, at walang sinasanto. Kulang na lang ay ariin niya ang buong Parañaque. Sinasadya niyang umihi sa puno ng kamatsili habang tumatawa at madalas niyang pinaglalaruan ang mga sanga nito. Isang hapon ng Mayo, matindi ang sikat ng araw at mainit ang ulo ni Gardo dahil natalo siya sa sugalan sa may sabungan sa San Dionisio. Naglakad siyang pasuray-suray, hawak ang isang matalas at kalawanging palakol na kinuha niya sa kanilang likod bahay. Ewan ko ba kung anong espiritu ang sumapi sa kanya, ngunit huminto siya sa tapat ng puno ng kamatsili. Hoy, gayong mga sinasabi nilang maligno rito, sigaw ni Gardo habang dinuduro ang mayabong na puno. Ang papangit ninyo! Ginagawa ninyong amoy lupa tong lugar natin. Kung talagang matapang kayo, lumabas kayo dyan. Walang sumagot, kundi ang kaluskos ng mga dahon dahil sa ihip ng hangin. Lalong naging mayabang si Gardo. Tinawanan niya ang puno. Wala naman pala kayong kwenta eh. Mga duwag kayong diyang naninirahan dyan sa puno. Sa udyok ng purong kayabangan at walang katuturang galit, itinaas niya ang palakol at buong lakas niya itong itinaga sa katawan ng puno ng kamatsili. Narinig ko ang bawat taga mula sa aming bintana. Sinubukan siyang sawayin ng ilang kapitbahay. Gardo, ay tama na yan. May matanda dyan. Baka ka mapaglaruan. Sigaw ni Aling Nena. Ngunit lalong nagmamatigas si Gardo. Walang duwende-duwende sa lalaking may itlog. Sagot niya, sabay dura ng dugo ng nganga sa ugat ng puno. Sinira niya ang balat ng puno. Pinagpuputol ang mga mabababang sanga at hinayaan niyang nakatiwangwang ang malaking sugat sa katawan ng kamatsili. Hindi niya ito naitumba ng tuluyan dahil sa kapaguran. Ngunit sapat na ang pinsalang ginawa niya para maging kaawa-awa ang itsura ng matandang punong yun. Umalis siyang tumatawa. Iniwan ang palakol na nakabaon pa rin sa semento sa tabi ng puno.
Kinagabihan, nagsimula ang nakakakilabot na pangyayari. Bandang 11:11 ng gabi, nagising ang buong kalye sa isang napakalakas at nakakapangilabot na hiyaw. Galing yun sa bahay ni Gardo. Nagtakbuhan ang mga kalalakihan, kasama ako, para tignan kung ano ang nangyari. Pagpasok namin sa kanilang sala, tumambad sa amin si Gardo na gumagapang sa sahig. Ang kanyang muka ay puno ng matitinding butlig na kulay itim at lila. Tila ba sinunog ng asido. Ang mas malala pa, ang kanyang mga binti at braso ay nagsimulang mamaga at dahan-dahang binalot ng mga matitigas at matutulis na tinik. Mga tinik na kamukhang kamukha ng sa puno ng kamatsili. Ang init! Nasusunog ako! Patawad na! Patawarin niyo na ako! Sigaw ni Gardo habang kinakamot ang sariling balat hanggang sa magdugo yun. Sa gilid ng pinto ng kanilang kusina, may napansin akong kakaiba. Isang maliit na anino. May taas na hindi hihigit sa 2 pie ang nakatayo. Kahit madilim, kitang-kita ko ang naglalagablab nitong pulang mga mata na nakatitig ng diretso kay Gardo. Hawak ng maliit na nilalang ang isang piraso ng nahiwang balat ng puno ng kamatsili. Noong napatingin ako sa kanya, dahan-dahan itong ngumiti. Isang ngiting abot tenga, puno ng matatalas na ngipin, bago ito biglang naglaho na parang usok. Dinala si Gardo sa pinakamalapit na ospital ng Parañaque. Ngunit walang mahanap na medical na paliwanag ang mga doktor doon. Ang sabi lang nila ay severe allergic reaction lang. Pero hindi nila maipaliwanag kung bakit ang mga balat ni Gardo ay unti-unting tumitigas na parang balat ng kahoy. Lumipas ang 3 araw na walang tulog si Gardo. Laging sumisigaw ng paghingi ng tawad sa kung sinong hindi nakikita. Sa huli, napilitan ng kanyang ina na lumapit sa isang kilalang albularyo sa Cavite. Dinala ang albularyo sa tapat ng nasirang puno ng kamatsili. Nag-alay sila ng itim na manok at alak at iba't ibang kakanin. Humingi ang paumanhin ng albularyo sa duwending si Tonton para sa kalapastanganan na ginawa ng binatang mayabang. Ayon sa albularyo, labis na nainsulto si Tonton dahil pinutol ang puno ng wala namang rason. At ang masakit pa rito, dinuraan at hinamon pa ito ni Gardo. Matapos ang ritual, unti-unting humupa ang pamamaga ng balat ni Gardo. Ngunit hindi na siya bumalik sa dati. Ang kanyang mga binti ay naging baluktot at mahihina, kaya't hindi na siya nakalakad pa ng tuwid habang buhay. Ang kanyang dating makinis at mapulang balat sa braso ay naiwang magaspang, maitim, at may mga peklat na tila mga tinik. Nawala ang lahat ng kayabangan niya sa katawan. Naging tahimik siya, takutin, at tuwing makakakita ng puno ng kamatsili, ay nangangatog ang buong tuhod. Pagsapit ng taong 1998, ang loteng yun ay tuluyan ng nabili ng isang korporasyon at sementado na ngayon. Ang puno ng kamatsili ay tuluyan ng nawala. Ngunit para sa aming mga nakasaksi noong 1995, isang paalala ang iniwan ng pangyayaring yun. Ang mundo ay hindi lamang para sa ating mga tao. May mga nauna sa atin dito na dapat nating igalang at irespeto. Dahil ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa talas ng palakol o sa yabang ng pananalita, kundi sa dunong ng marunong gumalang sa ating kalikasan. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento, Captain Kokak. Nawa ay kapulutan ito ng aral ng lahat ng tagapakinig. Maraming salamat